guys, good morning. It's February na tayo. February 3 today. It's February 3 today. My God. February na. At ito guys, itong kasalukuyang situation dito. Ito na yan, hindi pa na lagyan ng hollow block dito guys. Ganun pa rin. Ganun pa rin butas doon. Ayan. At dito naman ay dadagdagan nila ng beam doon. Ayan. Yan nila. Tinitignan nila ang maayos na paglagay niyan ng isang beam pa sa taas. Tapos dito, nandito si Luis. Kaya ang iyang partner nagbulakbol. Kaya si Jimbo, namista si Jimbo, Loy? O, tsaka iba ako. Namista. Ayan. Yung dalawa nandun. Titingnan natin yung niluto ko doon sa loob para sa kanila at para sa ito yun guys, nagpakulo ako ng charan. Oh my god, ang init. Yung baka, buto-buto ng baka guys, yan o. Lagyan natin ng patatas, carrots. Linagyan ko ng maraming luya kasi karamihan dito ngayon ay parang kumakahol na may sipon. Wala naman silang mga lagnat itong mga trabahanteng dalawa. So ayan, at ininit ko nga yung kanilang merienda dito at yung iba pa. Ito yung panghalo ko guys. Ito nangitim na yata ang bagyo beans. Ito carrots, yung patatas at saka ito yung ilagay natin sa nilagang nilagang baka na maraming luya. Parang tinula tuloy ang amoy. Pero sinadya kong may luya para sa ganun yung mga throat ay medyo mahagod ng luya. Ipapakita ko sa inyo dito sa balcony guys yung pangalan nito, yung Pink Princess ko at saka yung Monstera Deliciosa Tiger Albo. Papakita ko, ha? Hindi ka. Dito yun guys. Ito yung paraiso verde, oh. Ayan, oh. Ang ganda, no? May bago pa, oh. See? Teka, yung Tiger Albo. Ito na yung Tiger Albo, guys. Surprisingly, ang ganda. Surprisingly, very beautiful, no? Kita mo ang Tiger Albo. Tapos itong ganchon natin, ang ganda, oh. May bago na naman. May bago, yung Pink Princess. Teka, taan natin. Sino ba rin ito? Ito si Bono. Oh? Ito si Bono natin. Ang guwapa-guwapa. Ito. Sipag-sipag magdahon ngayon ng pink yan, oh. See? Ayan. Ang ganda ng variegation niya. At dito, nakita mo, ang ganda ng Pink Princess. Yung mga bagong dahon. Tingnan mo naman ang mga stem na. Super beautiful. Super beautiful sila. Grabe. At ito naman si Florida Ghost natin. Wow. Laki, oh. Ang ganda, no? Kita mo? Labigero. May share ko na naman sa inyo. Ang lots dito, guys. At dito na natin nilagay si Humalumena. Humalumena tricolor. Ayan. Hinihintay natin silang lumaki at kumanda lahat. Meron pa akong isang nakalimutan ilagay dito. I-add natin i-add natin dito ito yung Monstera Albo, no? Yung Agansoni ay na Indonesia, yun ang nakalimutan kong lagay dito.
mamaya iakyat ko na siya. Ito na ang niluto ko. Ang sarap-sarap nito. Ayan guys, kinumpleto ko na talaga. Ayan nilagyan ko ng Chinese pechay. Ayan, bumulbulong. Ang sarap ng amoy. Ang sarap ng sabaw. Oh, see? Kita mo yan? Kompleto sa recados yan. Ayan, cooked with love. Ayan, matutuwa yung ating mga trabahante. At matutuwa yung mga anak ko at ng pamilya ko. Diba? Oh, why tihik-tihik yan? Kana. Why tihik-tihik aron ang God ay dili magtihik. Oh, okay. Ayan, hintayin na lang natin ng 2 minutes. Ayun. Oh, ang init. Oh. Ayan. Okay na siguro to. Okay na yan. Ayan, kain na tayo guys. Let's eat. Let's eat. Ang lakas ba naman ng apoy niya, no? Grabe. 222 Timalan. Ito ang update ng ating repairs sa sinira ni Odette. Ayan, nailagay nila yan. Anong ginawa nila ngayon? Ano? Yung kahoy dyan? O anong ginawa nila? Ano yan? Oh. Ito? Trinabaho nila. Parang walang pwersa. Oh my God. Ang nagawa maghapon ng dalawang workers. Ayan lang, itong isang wood na yan. Ayan yung isang wood na yan. Hala, my God, hindi ko may isang wood na yan na nilagyan ng nail na plywood, ayan lang natrabaho ng dalawang binabayaran ng mahal. Parang hindi yata tama ito. Kasi pumunta ako sa loob, nagpahinga, ito lang ang nagawa nila, ito lang, oh, yan lang. Ano sa may gibuhat ninyo di ay? Ha? Ansa? Ansa? Diba? Takul. What are you checking, Dagol? Come here, Dagol. What are you checking, Dagol? Huh? Where are you going, Dagol? Where are you going, Dagol? Oh, eto na. So, nakauwi na sila. Ito ang nagawa nila today. Ayan. At nag-fold sila ng mga sing-sing kung tawagin. Ako naman, ang dami ko pa rin nakuha na mga dahon ng mga plants na brown. Tapos yung mga ibang mga yung photos, yung mga ganun, yung mga vines na plants ay na-arrange ko sa taas. Ang dami kong nagawa ngayon, guys. Tapos ganda ng powder puff. Do you know powder puff? This powder puff, guys. Ang dami nilang phenol, no? Ang dami na full na bakal. Ang dami na full. You see that? See that? Oh, daming na full at daming na that is powder puff. Nasa na? Takol.
Yan, unti-unting na-arrange ng mga tanim namin guys. Kaya ako ay gumiginhawa rin. Para kang makahinga ng maluwag. At masaya ka dahil yung mga plants mo ay gumaganda ang forma at sumisigla. Parang pati ikaw ay sumigla. Ganon. Pero ito, yung nabalian, ganyan na talaga yan. Pero, tingnan ko nga. Ay, may bagong dahon. Yes. Yes. Very nice. Uy! What are you looking at? What are you looking at? Oh my God! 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 Olo! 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 Oh my God! Ang landi. Ang kulit. Okay guys, bye-bye. See you again next time guys. Ay, meron palang tao doon. Ito, marami na ito noon. Ang daming inilipad ni Odette na ganito. Ito, nanganak na si Devil's Tongue. At yung mga Mexicanum natin na malalaki guys, nasa bunutan, nakalbo. Oo, talaga. Ito ang dumami, nilagay ko dun sa staircase. Ang ganda ng... Nakul! Tawag ka! Tawag ka dun oh. Dun ka. Tawagin nyo. Gusto nyo mag... Olo, lolo. Lolo. Tuwa, olo. Oh my God. Olo. Oh my God. Ano ba yan? Erubescence. Ang laki na ng erubescence. Okay, bye-bye. See you again next time, guys. Okay. Take care. God bless. Ingat. Keep safe, everyone. Ayan. Thank you guys ha. Thank you for everything. Love you guys.